Marjorie. Hello. Ayan, pakita mo mukha mo. Later. Ayan, ito yung kanilang lounge area. So, meron siyang table made of wood. Tapos ito din, yung kanilang mga upuan dito, made of wood, tapos nilagyan lang nila ng mga foam. So, tapos yung sahig, ano to, artificial na, parang grass. So, yan yung lounge area nila, lounge area. Ayan, so dito din, yung pinagmamalak nila, di ba? Yung sa kanilang sunflower. Oh, yung cute! Diba? No? Cute na sunflower. Ito yun. Yan. Sunflower. Ito doon. Tapos, pagpasok ng ganyan, ito naman yung kanilang registration. So, pagpasok na bago kayo mag-check-in, kailangan kayong magpa-register dito. Ito, dito, tignan nyo yung kanilang yung kanilang Door. door o pintuan. O, diba? Malakas pa kasosyal. O, yan. So, ito yung kanilang warning. Dito kayo tatanggapin niya. Ayan, si Ma'am Christine. Okay lang po Ayan, pa si Ma'am video. Christine. Yan si Ma'am Christine. Siya yung makakausap niya pag pumunta kayo dito sa Babas Eco Farm. So, ito yung kanilang registration area. Ayan o. Pakita mo yung kanilang mga sunflower. O, diba? Ang ganda-ganda ng kanilang sunflower. Ayan. Ano to? Sunflower mix. Ito yung kanilang resto. Resto ba? Cafeteria dun sa Tapos Pero hindi pa daw ang dami nagpa-function. nilang mga cactus. Iba-ibang klase ng cactus. Ayan o, pakita mo yan, mga cactus nila. Ewan ko kung hindi yata nila binibenta. Yan, yung kanilang mga cactus. Di ba ang dami? Yan. So, dito yung kanilang kainan din. Hindi pa yata nagpa-function. Kainan nila. Ha? Hindi pa yata nagpa-function. Okay. So, papasok na tayo sa Babas Eco Farm. Ayun, Babas Eco Farm. Ayun. Ayan, sige. Anong flower to? Anong halaman to, Mark? Sabihin mo si ate. Te? Silosa. Silosa? Silosia. Oh, Uy, Silosia! Silosia ka! Ang ganda. Parang first time ma-encounter yung ganito, no? Ang galing ng ano, oh. Hawakan mo dyan ka lang. BBM? Hindi, isko ako eh. So, ito pagpasok mo ba yan? Welcome to Babas Eco Farm. Ano, maraming mga plants na namumulaklak. Ngayon ko lang nalaman, ang pangalan pala nito ay Celossia. Eco Celossia. Celossia. Celossia ba? Sino yung Eco siya? Hi, Dog. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh, no. Oh, no, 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 no. Kasama ka sa vlog, be. Ayan, so eto syempre, alam niyo na to, kilala niyo na to kung anong kalaman yan. So eto, ano ba yung list nila to? Wala lang. Ayan o, merong naka, Ano? may bawat, merong nakasulat na, ano pala to? Coco art. Our artists made use of colored coconut shells to create sound effects. Asa? Ano naman sound effects? Baka siguro ng ng bato. Ayan, so dito, ayan o, puno-puno sila ng plants. Uy, ano to? Soldo ba to? Yep. Pasok tayo dyan, be. Pasok tayo. Yung asa kayo dito? Oh, maano ako.
Made from mukha. straw. Made from straw. Tapos, mukha no? Oo, Mukha ba? oo. Bungo. Parang ganun yung design niya. As in art. Makikita nyo naman eh. O, diba? Sino makaisip ng ganyan? Ito Galing. din. Ang cover face. A collection of masks which conceals your facial expression. Yun pala yun. O, ito din. Mga Botones. ano to, botones. Galing, O, ganda galing yan. na. Ang galing nila, no? Ang galing ng mga Concept. concept nila. Tapos, again, this logo. Oh, fishes. Ito naman, made of satis. Sa mga this. Ayan. Kasi etong area na to, this oh, fishy. Ang artist ng image of fish. Kasi, ito. This CD. Mga CD. Ayan, series photo. And, galing ng ano nila. Ang ganda-ganda, maganda yung, ano, ito naman, parang ano to, Spider web. no? Spider web. Yung design na yan. So, dito naman bansa, So, dito naman banda, ito yung music. Music, ano nila? Music and crowns. Ayan. Made from made of battle crowns. So, ito yung mga tansan na tinatawag. O, ayan o. So, yan, biro nila, made of tansan. Ito din, yung gitara nila, made of tansan. Ayan. So, dun din sa kabila, o, dinawin na nila ng, ano, ng music na, theme. Ayan. So, ganito din. Ito din yung kanilang mga paso. O, diba? Mga paso nila. Ayan, drawing na nila. Para mag, ano dyan? Anong tawag ko? Ang ganda, oy. Iwi mo kay nanay. Ayan, si nanay kasi mahilig sa mga Tingnan mo din yung kan. dito. Ay, mag-picture tayo dito pag ano. So dito, pwede kayong mag-picture ng ano, ng kasama mo or jowa mo. Tingnan mo din yun yung pantalon. Ay, ito! Oo. Tapos ito, oh. Tingnan niyo yung kanilang mga pants. Uy, na-play ba yan? Baka naman hindi na-play. So, ginawa nilang paso yung plants. Dinagyan na yung pants, dinagyan nila ng ano, ng lupa, then plants. O, diba? Okay na? So, yan. O, galing. Tingnan mo. Yan. O, diba? Coffee area. Coffee area. Parang cafeteria nila. Coffee area. So, ito daw yung kanilang cafeteria. So, ay, ang galing mo. Tingnan nyo dito. Ang ginawa nila. Yung ano nila. Di ba ano to? Design na yung parang bumbilya. Ano? Wow! Mr. Honesty store. So, ano tawag dito, Mai? Dito naman sa kabilang side. Ito ba? Ano to? Spot? Ay, ang galing! Ang galing! Ang galing ng kanilang ano, ng kanilang swimming pool. Mini fish. Hindi to, hindi to. Mini fish pond. Uy, hindi ka kakasya dito. Mini fish pond. Mini pool. Mini pool. Meron silang fountain. Diba ito? Ah! Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ayan o. Buti niya ako nakaan. Ano yan? Ano? Grasshopper. Ay, grasshopper ba yan? Nagulat ako sa'yo. Akala ko ahas. May ano siya. Meron siyang ano. Han si ate ulit. Oo nga yun. Ang laki tayo. Ilagay mo dun sa bloopers mo, be. Love. Love your neighbor. Love your enemy. Love yourself. Love yourself. And love your... Ano pa? Love your love.
So dito, marami ding plants. Kasi Eto, snake iba-ibang plant. klase. Plants. Ano yun natin, nagbibenta kayo ng plants? Plantita sila. Ha? Plantita. Nagbibenta po kayo? Ah, ayan o, ang dami. Ano kaya ito? Dami nilang mga seedlings. Oh, dami nilang ano. Siguro nga nagbibenta, no? Ah, sunflower. Ah, sunflower din. Ayan. So, may ganito si nanay. Tapos doon din sa kabilang side dito. Ang dami pa yung cactus, oh. Cactus. Mahirap kaya mag-ano. Madaling mamatay ang cactus, eh. Kaya pala namatay yung cactus ko. Akala ko iwanan mo lang mabubuhay na. Depende siguro sa kamay. Kung green thumb na tinatawag. So, ito si Celosia. Celosia siya. Tapos dito, tingnan niyo ang kapaligiran. Green grass. green grass ang So, ito din. Dami pa rin silang ano dito. Sunflower. Ayan, diba? Sunflower. Yan yata talaga yung inano nila sa farm nila, yung sunflower. Yan yung yata yung pinapakilala nila. No? Tapos, ayan. Under renovation pa yung kanilang ibang ano dyan. Ayan. Anong flower to? Ate, anong pangalan? Cosmos? Cosmos. Cosmos flower. O yan to, alam ko to. Dragon fruit. O, diba? So ito, puntahan na natin ang aming munting bahay. Ayan, pasok ka. Huwag kami. So ito yung kanilang pinaparet. Ayan, sabi, reserve for booking. So ito yung kanilang pinaparet. Ayan, so pasok ka. Ayan, o diba ang cute? Pakita mo yung ano, yung buong kabahayan. Ayan. So ito yung kanilang, ano bang tawag dito? Guest house. Guest house. So pagpasok mo ganyan, dito sa left side, ayan. So left side, may table na nakalagay. Siyempre, dyan kayo makain. O, diba? Tapos, ito, mini pool. Ayan, o, diba? Meron silang mini pool. As in, mini talaga. Pang ano lang talaga, pang Pandalawahan. Pang pangdalawahan. solo. Uy, hindi naman. Pwede yung pang lima. Uy! Pang lima. Ayan, as in mini talaga siya, maliit lang siya. So naka-cover yan. Sabi naman nila, every time na magkakaroon sila ng guest, pinapalitan yung tubig. So safe. So Clean. safe siya And clean. and clean. Tapos, hindi malamig yung tubig. Naligo ka mamaya? Yeah. Ay, ayoko. Malamig mamaya, mahangin. Ayan, so meron namang bakod dyan. Tapos, Hindi ko alam kung ano, made of kawayan ba to? oo, bamboo. Bamboo. Made of bamboo to. Yung kanilang ganyan. Yung kanilang harang. Yung kanilang pinakabay. Tapos meron silang ano dito. Shower. Hagdanan. Papunta sa ito. Ayan. O, diba? Uy, iniwan na ko ito. Okay. Ayun nga, sabihin mo na tuwing papasok sa room. Ayun, ito pala. Yung key natin next. Nasaan dito? Ito, kasama to. Kapag nag-check Bubuksan mo ba? Kasama ang, ano to? Radio. Ewan ko kung radio ang tawag dito. Tapos, yung key nila, ayan. Tapos, may kasama dito. Ayan. Ay, ito pala. Diyan na lang. Radio frequency yata. Yan na. Shower. Dito muna. Sige ba? Muna ako. Akyat tayo. Susi ko na. Kaya ko nga binigay sa'yo eh. Sige. Bagtit. Mali lang kasi pinapasok mo eh.
kailangan ng tulong. Titignan natin kung si Marjorie ay expert Ayaw pa na. din. Oh. Dito sa experience natin to bukas. Yan o, Ito, papasok na tayo sa bahay. Ay, nalak na naman sa bahay namin. Uy, baka malaglag yung shoes mo dyan sa pool. O yan, so papasok tayo sa aming bahay. Tapos may free na tsinelas sila. Ay, oo, may free na chinelas sila, oh. Pag pumunta Huwag na kayo iuwi. dito. Wow, ang ganda! Ay, ang ganda. Ganda ng white. Ang ganda nga. Oy, wag nyo lang iuwi kasi mabagal. Yan, so eto siya. Papasok na tayo. So meron siyang bulaga. Meron siyang kurtina. Ayan siya. So eto yung bed. Woo! Eto yung bed. So kasya naman kami ni Marjorie. Ay, asan ang ilaw, Marjorie? Ilaw natin ngayon madilim. Ay, walang ilaw, Marjorie. Meron yan, sabi ni ate, di ba? Wala, oh. Mamaya siguro. Tanong natin si ate. Pero di ba Hindi sinabi pa niya? naman ako nakatulog ng walang ilaw, girl. Oh, sige, Parang nasasakal. sabihin natin. Ayan. Baka isasaksak? Oh, pwede. Electric fan yan. Oy, amo. LED light. Ayun, oo nga. Meron na, oh. Saan? Sa labas. Ah, sa labas. Ito yung, ano ito? Ayan, so ito yung itsura ng bed. Ayan siya. So pag dalawahan lang, pero sabi naman pwede naman mag-additional ng isa pa, no? Mm-mm. Pag tatlo kayo, dalawa dyan, isa dito. Tapos may mga unan naman na. Love, love. Parang pang lovers. Parang pang lovers tong. Tapos meron silang, anong tawag dito, guys? Chinese. Oh, parang Chinese China, or Japan. Japan. Parang Japan. Ito, parang Japan. Oh, Japan. Ito yung kanilang pamaypay. Ang nainitan kayo. Pamaypay kayo dyan. Ayan. Parang Japan ang kanilang ano. Tapos may mini na basurahan. Ay, oo, ang cute. May mini, oh. Mini talaga, oh. Tapos may electric fan. Ito yung electric fan para pag mainit. Pero feeling ko, hindi naman mainit kasi, ano, yung ano nila, etong, anong tawag ba dito? Pawig. Itong house na ba? House ba tawag dito? Made of ano to? Hindi na, parang hindi siya tawag. Ano? Basta ipakita mo. Made of, hindi ko alam kung pawid yan eh. Ayan, kung gaano kalaki. So meron din siyang light pero wala namang light. Baka yung LED Ah, lang baka yung solar magiging- yan. Oo. Baka mamaya pa yan ano. Tapos meron silang mga extra unan dito. Ba't kaya may mga extra unan? Ayan. So ito yung aming room. Yan, room. So ano masasabi nyo? Pang lovers. Oh, oh, diba? Kahit mag-ingay ba yan? Kahit mag-ihi kayo, walang makakarinig. Ayan, ano mo yung ano, yung anong tawag doon, yung paligid. Ito yung paligid ng Baba's Eco Park. Ay, ang ganda. So, puro green yan, natatamnan ng palay, mga ganyan. Ayan. Tapos, Meron din ano, sunflower farm. Ayun talaga siya. ha? Ayun, sunflower. Puntahan natin. Uy, ang sarap ng hangin. So, magsushoes na naman ako. So, dito, pwede kayo mag-check-in ng 3 p.m. Di ba? Yes. Ang check-in po nila dito 3 p.m. Tapos ang check-out ay 12 p.m. 12 noon the following day. 12 noon the following day. Sa kakayang-kaya nyo to, affordable nyo to. Pwede kayong ano dito, pag halimbawa, natuturete na kayo sa buhay. Pwede kayong tumambay lang dito, ganyan. Mag-check-in kayo dito. Marirelaxin mo yung mga isip. Ganun yun. Minsan kasi kailangan natin ng anong tawag doon? Marjorie? Kailangan natin Mag-unwind. Mag-unwind. Para, yun, mag-unwind. Para, ma-refresh naman yung ating mga minds. Yes. So, kailangan natin yan. Hindi naman araw-araw ganun ang gawin eh. Minsan lang yan. Diba? Tapos, eto yung Wait, kanilang bababa ako. nakuha mo na? Yung, Uy, nasa yung sushi ha? Nasa'yo, oy, hawak mo nga, oh. Tapos, eto Ang yung cute ng kanilang- ano. Yan yung nagustuhan ko. Ito nagustuhan mo? Di Oo. ba ka tulog? Ang cute kasi.
Yes. Ayan, ito yung Highly shower room. Ito yung bakit mo nagustuhan to, Marjorie? Ito yung kanilang Buksan mo. shower. Ayun, may shower. Ayan, may shower sila. Tapos ano ito? Shampoo. Tapos meron silang May shower. dyan. Ano ito? Basta yan yun. Ito yung kanilang shower room. O, diba? Safe naman. Oh, Walang yun. maboboso. O, diba? Wala naman. Kasi wala very naman safe. dito. Saka may wire yung ano sa Oo, tsaka malayo ito sa mga kabahayan. Ay, bakit ito sa mga... Ayan, yung ayan, Ayan, street. parang ganyan. Tapos sila, labas tayo ulit. Bibili kayo ng ice cream. Manang Maria, pabili! Hi ate! Busy si ate oh. Ayan. Stardom. So, ito daw yung kanilang Stardom. Bakit tinawag na Stardom? Oo nga. At tingnan mo yung mga shape oh. Star nga oh. Nakita mo ba? Ayan oh. Ayan. Halika dito. Ayan oh. Star. Tapos dome siya. Tapos, galing. Uy, sayang naman yung gulong. Nagamit nila no. Yung kami sa make of tire. Oo, wow. Ang sarap ng hangin. Sarap ng hangin, grabe. Lasang Jollibee. Ang sarap ng hangin. Lasang Jollibee. Grabe masarap yan, girl. Lasang Jollibee. Ayan, so ito yung kanila Stardom. Yung Stardom, ano bang ginagawa sa Stardom? Wala lang. So ito yung kanilang kalachuchi. Ano ba ito? Cosmos, di ba? Ay, pala, Cosmos. Pasensya na po. Ito. Ayun, si ate, oh, ang lahat alam ng pangalan, oh. Oh, Galing. Marigold. Sa akin. Ah, ito pala ang marigold. Hindi mo lang din nalaman. Ganito Yes. pala ang Marigold. Tapos yung Cosmos. Eh, yung isa, yung silosha. Silosha. Palay. Be, silosha. Shalosha. Galing, no? Ayun o. Uy, shout out. ID. Georgie, o. Di ba? Pag tumadaan tayo dito, Ay, si Ma'am. nakikita natin yung bahay na yan. Sabi natin, oh, pwede mo lang magpunta. Be, ilayo ko yung, yung camera kay ma'am. Baka ayaw magpa. Tapos, ito yung so, parang ang pagkakuha mo nila dito yung kanilang sunflower. Ayan. At paano ba mag-alaga ng sunflower? Hindi ba kailangan na super init, super lamig? Hindi ko alam. Kasi minsan yung sunflower naging Nagwi-wilt. Ano ba? Namamatay, natutuyo. Nagwi-wilt. Patay ganon. So, ito yung kanilang mga sunflower. Ayan. Ito yung iba. Heidi! Nicolas, shout out, Heidi! Heidi! Ayun o, diba diba pag nag-shortcut tayo dyan, papunta sa inyo, papunta ng bayan ng Urdaneta, nakita natin yung sabi mo, ay, pwede palang ganon. O, diba? Yan yung power. Sabi, meron pala sa akin dito. Bakit magsalita? Kailangan po, sino man po yung Hintayin mo ako dyan. Hintayin mo ako dyan. Hintayin mo ako dyan. Saglit lang. Ay, Ayan! So, napapalibutan nga tayo dito ng sunflower. O, diba? Gusto niyo bang malaman about or may gusto ba kayong malaman about sunflower? Ito, may nabasa ako dito. Ayan lang siya, basahin natin. Tungkol sa sunflower, kung ano ba yung sunflower o mahirap ba itong alagaan. Kita niyo. So, sabi dito, sunflower, fun fact, sunflower blooms last for only 20 days. This area has moved to its new natural phase. Harvest. So 20 Kaya days, pala ganun nagtutuyo lang. na. Oo, ganun lang pala ang buhay ng sunflower. oo, ang dali 20 naman. days lang. So kaya pala, may nakikita kayo, natutuyo siya. Ayan o. So ang mga buhay lang pala nila, 20 days. So, Nasa harvest lang. phase na siya. Ha-harvest na. Oo. Ganun pala ang sunflower. Hindi siya katulad ng
Matagal. Di ba yung bougainvillea? Oh. Ayan. So, yan mo yan, girl. Oh. Hi. Mapagod ako. Yan si Manang Marian, nagmumuni-muni na siya kasi napapagod na siyang magsalita. Later on, she will do her meditation. Ayan, so siguro nasa harvest, ano na to, harvest phase. So, pag na-harvest na sila, kukunin nila yung mga buto from the sunflower. Ano, tapos itatanim ulit nila. May ayan o yung mga maliliit siguro. So, kukunin nila yan? Oo, nakita mo yung andun? Hindi mo nakita yung mga, andun, hindi mo pala nakita yung process na ginagawa nila. Opo. Sige na. Ayan! So, manong-manang kakabsat, nakita ninyo na nga itong Babas Eco Farm na to na maraming mga sunflowers at bukod doon, meron silang pinaparentahan na pwede kayong tumuloy for 24 hours. So, mag-check-in kayo ng 3 p.m. Tapos, ang check-out nila ay 12. 12 noon the next day. Tama ba ako? Yes. The next day. Ayan, so may breakfast. Pero yung Yes. breakfast yata everyday. So yung pag hindi siya February, may free breakfast talaga sila. Kaya lang nagka-free dinner kasi nga month of February, month of love. So parang pinaka nila yun, pinaka treat nila yon sa mga guests nila. So ngayon lang yon. Pero pag hindi na siya February, meron kayong free breakfast. Tama ba? Ayan. So kung gusto niyo pong pumunta dito sa Babas Eco Farm, ito ay matatagpuan nyo sa Inamotan, Manawag, Pangasinan. Tama ba ako? Ayan. So, pwede nyo silang pasyalan sa kanilang FB page. Meron silang FB page. So, pwede kayong mag-inquire doon. Anong pangalan natin? Babas Eco Farm. Ay, nakalimutan ko. Ayan, basta. Hanapin nyo ang Babas Eco Farm sa Inamotan, Pangasinan. Yung ano kasi niya paghapon, nakikita mo cloud formation. Ang ganda ng location na kasi na. Minsan, siya, para siyang... Pina, ano mo dyan, no? Ayan, so dito pa rin kami sa Babas. So ang Babas, month ng February, meron silang promo na may pa-dinner sila. So eto yon. Ang ganda ng setup, oh. Tapos meron silang ipakita mo girl yung nila. Oh, di ba may mga pangalan pa kami dyan. Marge Ivy. Oh, di ba? Ang galing. Ang ganda ng nila dito, guys. Pero ang sabi nila, yung free dinner ay March lang. Month of February lang kasi nga love month. So yan yung promo nila. Pero bukas free breakfast naman sila. So kahit na hindi hindi month ng February, may free breakfast sila. Tama ba? At every month may offer sila for dinner. So ito yung kanilang setup. Oh, ang galing, di ba? Ang galing. Oh, anong ulam natin, mama? Ay, madam. Okay, so I'll open. This is, tadan! Pork! Ayan, so may, yan yung grilled? Grilled ba yan? Oo, yan. Meron silang grilled Saka may liempo, achar. tsaka May atsara. side. So dito sa kabila, etong kabila ay I think that's like oo nga, perfect for lovers. Pumunta kayo dito, mag-date kayo dito pag anniversary nyo ng inyong mga jowa, ganyan. Dito kayo pumunta, napaka-romantic. O, diba? Yan, o, diba? Ito naman sa isang chicken, yung sa kanya is pork. So, share na lang kami para ma-taste niya yung chicken, ma-taste ko din yung pork. yes. Ayan. So, ang ganda. Oh, gabi. Oh, ang ganda. So, very romantic here. Oh. Diba? So, kakain muna kami, ha? Diyan muna kayo. Yes. Yung mga kakabsat, manong-manang kakabsat, please like, share, and Akala ko subscribe. Ha? Sa channel ni Manang Maria. So, i-subscribe nyo naman, i-like nyo, at saka i-share nyo. Ayan. So,
Kaso, sorry, yung damit ko, ganun pa din. Kasi wala akong baon na damit. Ayan. So, dito pa rin kami. Ayan o, good morning! Good morning, world! Aga-aga, titiktok siya oh. TikTok Practice para may TikTok agad. tayo mamaya. Mahirap. Mahirap agad eh. Hindi pa napapractice, mahirap agad. Ayan. Vlog ka na? Oo. So, meron silang pa free breakfast. O, tignan natin. Ito yung pa free breakfast nila. Ay, ang galing! Ano to? Toasted bread. Tapos, egg with mushroom, atsara, pipino, tapa to. Tapa to, tosino. Oh, yan yung tapa. Mhm. Parang ba tayong tapa? Di ba, sa, ano, isang Tosino. tapa, isang tosino na. Okay lang yan. Okay lang. Ayan. So, parehas lang ng, ano, ng aming breakfast. Pero, sabi namin tapa, isang tosino. Pero, okay lang. Ay, wala nang pangalan yung water. Tapos, meron din kung gusto mo mag-Milo. Kasi, kami, hindi kami magma-Milo kasi natatay. Pag maaga pa, tapos mag-Milo na ka, natatay kami. Pareho para tayo. Oo. Ganun din yung news. Good Ayan. morning, world! Good morning, world. Siya ngayon ang aking videographer. Si Manang Maria! Ay, ano mo yung intro ko? Mag-intro ka. Ano ba yun? Ano ba yun? Ano ba yan? Bahala na, hindi ako si Manang Maria. Hello, Manang kakadsat! Nandito na naman pumuli si Manang Maria! Dapat soprano. Ay, paano yan? Alto lang ako. Oh, sige, pwede na. Ulit, ano ba yun? Hello, Manang. Hello, Manang kakabsat! At dito na namang muli ang inyong Manang, si Manang Maria! Bagtit. So, ito yung kanilang pool. Ewan namin kung mamaya matutulog kami. Ano yan? Ha? Ayan, kainan na. Kakain na kami. So, ito yung kanilang free breakfast. Tapos, meron kami ditong spaghetti. Salamat sa sponsor sa nagpadala ng aming spaghetti. Thank you so much po! Thank you so much. Ito, Jolly Hotdog. Tsaka, may chicken din. Thank you! Thank sa you. susunod ulit. Ha? O sino ka man? Thank you. Sana all. Sana all. Sana all. May pag-shawty. Ayan, kain na. Kain na tayo. Let's eat. Pag nakalaman na yung kanto, may laman na. Pwede naman ako mag-bailo. Pag walang laman, hindi. Ayun. Hindi ako mag-bailo. Uy, ang sarap ng ano no, timpla ng tapa. Ay! Ang sarap ng timpla ng tapa nila. Tapos Uy, yung ang egg, sarap. ang dami-dami nilang serving. Ang sarap na ng tapa. Yung tapa, tama yung timpla. Ang sarap no? Ayun nga. Sa lahat po na hindi pa nakaka-subscribe kay Manang Maria, mag-subscribe na kayo. Tapos i-click nyo yung notification bell para ma-notify kayo pag may mga bagong video si Manang Maria. I-share nyo din sa inyong mga friends. Parang awan nyo na. Oo nga po, parang awan niyo na please. Pakishare po ang
ang channel po ni Manong Maria. Thank you so much in advance. Tapos, pag nanonood kayo ng videos ko, huwag nyo i-skip po yung ads kasi dyan po kami kumikita. I-try nyo po dito pumunta sa Babas Eco Farm. Na may malapit lang ka. Pag galing ka na ng Ordoneta, ilang minutes, 6 minutes, nandito ka na sa Babas Eco Farm. Malapit lang. Inamotan. After yata ito ng Kamantilis, no? May mga tanong ang mga, halimbawa ganito. Safe po ba dyan? Ano yung sasabihin? Oo, safe naman. Oh. Bukay naman kami. Hindi naman kanya. Ano siya? Private property. Private property siya. Dito din sa area na to, nandun sa bandang likod yung bahay ng may-ari ng house. Tapos napapalibutan naman siya ng ano yun? Anong wire? Barbed wire. Ang buong paligid. Safe to safe po kayo dito. Safe na. Kakaalamig. Hindi, masarap matulog kahit na walang fan. Hindi pala pawid yon, kugon. Sabi niya ate. Yung pagkakaiba ba ng pawid sa kugon? Yung pawid galing sa coconut, yung leaves ng coconut. Ay, kugon. oo. Yung kugon, damo ba yan? Palahib? O iba lang? Noong una nag-aalangan kami kung safe ba dun. Pero katulog naman kami. Saka meron silang pinapamigay na radio. Kung halimbawa may kailangan kasama sa kanila, ay naman, pwede kang tumawag sa emergency naman. Pero hindi namin siya nagamit. Kasi mga Powerpuff Girls tayo. Tapos na. Welcome sa pool ni Marjorie. Ayan o, ang lamig ng tubig. Ano yan? Continue dun sa vlogging mo? Ito yung kanilang pool. Gano'ng kalaki ito? Siguro nasa ano to? Yung wide? Yung wide niya ay, 1 yard. on. Oh, 1 Ito, yard ito to. yun. Oh, Tapos, yung length length, 2. Oo, 2 yards. Ayan. Pwede kang mag-dive. Ate agawa to. Pwede kang mag-dive tapos mag-slide. Yun lang. Kaya po, maya. Ako, baka malunda ka po. Naglamis! Oh, gusti ba? Mga to. Nga danon datoy. Magi! Katawan! Naglamis! Naglamis! Aguray! Oy, maag mo ak nga kiki. Nun tagyan. Aguray ka. Aguray ka. Aguray mo. Aguray. Ang sarap ng tubig, ang lamig. Pagkatapos namin mag-jump shot doon. Ay, hindi na. Nakita yung ano na. Mukhang ano. Hindi tayo kita. Dito pa tayo. Yan o. Hindi kita yung swimming pool. Ay, di ilapit mo dito yung ano mo. Yung, ayun o, yung pinag-aanahan mo. May payong naman. Ayan, may payong kami. Pero yung lamig ng tubig. Nanay ko, Mama! Mama! Tingnan mo, ginamit na natin, di ba? Hindi na siya clear. Magdadive ako ha. Magdadive. Sandali. Tatalon na ka. Wee! Exercise na.
Dalami eh. Mas dalami Ilocano kaysa Pangasinan. Sa population, mas marami ang Ilocano. Kasi tingnan Hindi mo, ako dali, makaupo, taas babasa tingnan. Yung katawan ko naman eh. upo ka na. Na ano na to ay magpapantay na yung lamig dyan sa katawan mo. Sige lang, dahan-dahan lang. O yan, o. O, nare-receive na niya. Na yung brain mo sabi na niya malamig. O, okay na. Yan. Tutupi mo. Para pag halimbawa mag-ano siya. Yan. Ano ba itong pinagdagawa? Ayan na, oh, maano na yung katawan mo. Ang payat. Ang sexy mo. May turn off. May chlorine ka? Wala. Ay, exposure lang. Ano yun? Hindi ko alam. Exposure lang. May ano ba? May chlorine ka? Wala. Again! Ah, wala. Sa tubig lang talaga to. Pero yung lipo may chlorine. Wala rin No. eh, doon din galing ang tubig. Ang iwag ganyan mo, Arjun. Tingnan mo yung ano mo na eh. Tara na. Tingnan mo yung kulay mo na eh. Oo. Ba't ganyan? Ito laging na-expose. Yan eh. Yan laging na-expose. Uy! Gusto ba ako natin? Anto? Anto nga? Anto yung baga? Okay na lang. Maglamigis. Ikaw. Maganda, may kasama. Pang ano lang talaga to. Jowa balls. Pang jowa balls, pang lovers, pang best friends, mga ganyan. Pang Pero mother and son. Mother and son. Hindi siya Just pang small ano, family. hindi siya pang family as in big family. Ang family pwedeng tatlo. No? Mother, Isang anak. father, and isa lang anak. Pwede sa siya. kwarto, tatlo lang. Oh, pwede sa kwarto ng tatlo. Tapos yung swimming pool nila, ganun din. Oh. Dalawa na kami pero asa na pwesto yung isa pag tatlo kayo. Lalo pag ganito kalaki. Lalo na pag ganyan kalaki ang kasama na. Oo. Ano, masarap to pag summer, ano, yung ano na, month of March, April, May, ganyan. Tapos ang init-init. Tapos ang init, yun, dito ka, magbabad ka lang dito sa ganitong kaliit mga swimming pool. Swimming pool, di ba hindi ba pwedeng tawagin bathtub to? Kasi ganito lang kaliit. Oo nga. Ano yung nandun yung umbrella dyan? Kasi Ano nga, baliktad. Tatabi ko ito. Ito. Ay, ano. Yun yung para kaya pag pupunta ka sa mga nasa, mayroon ka ding ano, yung time planning, no? Okay, halimbawa yung pag nasa beach tayo, ganon. Okay, ganito ang gawin natin. Pag ganito, swimming time o eating yung time. ano, yung May planning, no? may ano, Program. veterinary. Oh, may itinerary. Para sabay-sabay, para alam gigising. Hindi yung gigisingin ka pa, ganun, no? Lalo na pag yung malayo. Wah. Oh. Kasi pag dito lang, pwede mo ulitin to eh. Kahit napasok ka lang dyan, oh, mag-picture-picture, kung punta lang, labat, awa. Maganda to sa ano, yung mga taga dito na walang privacy sa bahay. Pumunta lang sila dito. Mag-ano nga eh. Oh, di Pag ba? anniversary nila, ganyan, oh. At least dalawa sila, oh. Wow, lilim! Oh, di ba? Isip mo unti-unting nawawala't nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Ikaw din ah. Kantay
Nakaraan ay tanggapin at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating na. Ilangay na ng hangin ang masamang panaginip. Kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Woo! Merry Christmas! Nang damdamin pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. I'm happy still and trying to get that great big hill of home for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of brotherhood of man. For whatever that is. And so I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head, and I'm feeling a little peculiar. And so I wake up in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I what's going on? And I said, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. What's going on? And I said, hey, yeah, yeah, hey, yeah, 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 yeah. What's going on? Ooh, ooh, ooh. Feel na feel. Oy, oy, oy. Uy, malunod ka, girl! Buntik ka na! And I try. Oh my God, no, I try. I try all the time. In this institution. And I pray, oh my God, do I pray? I pray every single day for revolution. And so I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head, and I'm feeling a little peculiar. And so I wake up in the morning and I step outside and then I take a deep breath and I get real high and I scream on top of my lungs, what's going on? And I said, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? What's going on, Manang Manang? And I said, hey. What's going on? Doon sa swimming pool, nag-enjoy kayo doon? Oo, ang sarap mag-swimming doon. Kasi, hindi, sarap. Kasi hindi rin siya alam mo, iba na mat-chlorine. Ako yun. Sarap din. Lalo yung bukas-bukas yung batang yung talon. Take a deep breath and I get real high and I, what's going on? The daylight's fading slowly. The time with you is standing still. I'm waiting for you only. The slightest touch and I feel weak. I cannot lie. From you I cannot hide. Still will to try. Can't hide it, can't fight it.
mind. Make me long for your kiss. Go on, yeah, come on. Woo, come on. And if there's no tomorrow, and all we have is here and now, I'm happy just to have you. You all the love I need somehow. It's like a dream, although I'm not asleep. I never want to wake up. Don't lose it, don't leave it. So go on, come on, leave me breathless. Tell me to sleep till I can't deny this loving feeling. Make me long for your kiss. Go on, yeah, come on. Come on, people. Please subscribe, please like and share, and subscribe Manang Maria's channel in YouTube. Cannot hide, I've lost my will to try. Can't hide it, can't fight it. So go on, come on, leave me breathless. Tell me to sleep till I can't deny this loving feeling. Make me long for your kiss. Go on, come on, leave me breathless. Go on, come on, leave me breathless. Go on, come on, leave me breathless. Go on. Yes! Thank you, people! Oh, paano yung favorite mo? Tinapos mo, ano? Yung iba, hindi mo tinapos, ano? Turn around. Ano yung title nun? Turn around. Hindi nga. Oo nga. Total Eclipse. Diyan Sabi ko, turn around. Ganon. At then, nahit. Ayan na, girl. Turn around. Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming round. Turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Turn around. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. Turn around. Every now and then I get a little bit terrified and then I see the look in your eyes, bright eyes. Every now and then I fall apart, bright eyes. Every now and then I fall apart. Every now and then I get a little bit restless and I dream of something wild. Turn around. Every now and then I get a little bit helpless and I'm lying like a child in your Turn arms. around. Every now and then I get a little bit angry and I know I've got to get out and cry. Every now and then I get a little bit terrified, but then I see the look in your eyes, bright eyes. Every now and then I fall apart, bright eyes. Every now and then I fall apart, and I need you now tonight, and I need you more than ever. And if you only hold me tight, we'll be holding on forever, and we'll only be making it right, 'cause we'll never be wrong. Together we can take it to the end of the line. Your love is like a shadow on me all the time. I don't know what to do, I'm always in the dark. We're living in a park and you're giving us spark. Forever's gonna start tonight. Forever gonna start tonight. Once upon a time I was falling in love. Now I'm falling apart. There's nothing I can do. A total eclipse of the heart. Total eclipse of the heart. Once upon a time there was light in my life, but now there's only love in the dark.
Nothing I can say. A total eclipse of the heart. A total eclipse of the heart. Yay! Yo! Come on, people, nabuksan yung pintuan natin. Yo, yo, yo! Eh di ano, maano na yung ano ko doon. Sinelas mo. Hindi yung kaako. Yung sinalas mo. Ay, dyan eh, maghugas ka dyan sa baba dahil hindi yan kahoy. Pagbuhusan kita. Hindi ano naman, wala naman. Wala. Every now and then I fall apart. Every now and then I need more than ever. Please hold me tight. We'll be holding on forever. I will only be making it right. Cause we'll never be wrong. Together we can take it to the end of our life. Your love is like a shadow on me all the time. I don't know what to do. I'm always in the dark. We're living in a power can't get me start. Nothing I can do. Nothing I can do. A total eclipse of the heart. Sintun, sabi nila pag practice ka lang, A practice ka total ng kanta, eclipse of the magiging okay yung tono mo. Bakit ako hanggang ngayon di pa okay yung tono ko? So, okay naman yan. Yung ano, Ano? ano ba yun? Yung, Ano? yung Ilocano, yung ano. Anong ibig sabihin ng gigmagitan? Naparaginan. Hindi, alalahanin mo. Ano yun? Naglagay po. Alalahanin mo. Nunot mo. Kaslajak maklukan kay sunang ayat ko. Jak maninam nama ama sulisog ka bayat kawan mo. Ano yung masulisan? Matukso. Masulisan. Narukot man gayam day tanah kamo kanwakan puso. Di mo pinanunot to'y sakripisyo rigat ko ken tuon. No pa ka nagsakam ti panagsagaba awan mabalin ko. Nunam na madinagtuka sa pulan siya kuntay lipatan. Naragsak ka ita sidong na palubusan ka nga ron. Ano? Tutay palubusan. Ngem no dumteng ko aldaw nga agbabawi ka pamakawan mo jak may panamnaman. Awan tinagkurangak ken nagbasulak. Alam mo mas maganda kumanta sa ilalim. Tatoy ayan nga impariknak katawan umanta mo. Gatiin sukat mo nasa MK Lindo pusok ti sinugatan mo. Apes ken panaas inak nilakam ken ka nga malilaw. Ano Mga yun? lilaw is Ano yung lindo? hindi ko alam eh. Mga lilaw yung parang ano, mga lilaw. Hindi ko alam. Mga lilaw. Hindi ko alam. Nakalimutan ko. Ano yun? Parang gamit Kasi mo sa Ilinoco cellphone siya eh. ka pa. Ang ano niyang kantang yan. Ilinoco siya. Isinukat siya. Manlolo, oo. Isinukat, pinalit, Oo, ganon. pinalit. Oo, tama. Pasok ka. Magsukatak ka. Narupok man gayang day tanah kamo
tibay. Di mo pinanunod, to'y sakripisyo, trigat ko kentuog. Di mo pinanunod, hindi mo inisip. Yung paghihirap ko, ganon. Lupa ka nagsakam, di pa nagsagaba, awan mabalin ko. Hindi ko alam yung ano. Nunam na madinakon ka sa pulan. Kung sa tingin mo, hindi mo na ako kailangan. Siya kuntay, ako na yung ano mo. Di pa, Pagpalit. hindi ako Ay, na yung kalimutan. kalimutan mo. Laglag item, awan tinagkurangak, gan nagpasulak. Wala, at tandaan mo, wala akong kasalanan. Tukoy mo! Nga imparit na Kinagpasulat katawan umarta po nga insubad mo nasa MK Lindo. Hindi ko alam yan. Pusok di sinugatan. Afghanistan panaas tinak nilak ang ken ka mga panaas, tinak nilakam, ken ka mga lilaw. Ayan, niloko kasi siya, girl. Bye, guys. Akin dia ba? My soul, you hold it back for me and held me up and gave me dignity. Somehow you needed me. You gave me strength to stand alone again, to face the world out of my own again. You put me high upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. And I can't believe it's you. I can't believe it's true. I needed you. You were there. And I'll never leave. Why should I leave? I'd be a fool. 'Cause I finally found someone who really cares. You needed me. You needed me. Ayan, so manang-manong kakabsat. Alis na kami. Vacation is over. Ayan, so sa lahat man ng hindi nakaka-subscribe kay Manang Maria, mag-subscribe na po kayo. I-like nyo, i-share nyo, at pindutin ang notification bell para ma-notify kayo pag may mga bagong videos si Manang Maria. Okay? So po, puntahan nyo po ito. Babas Eco Farm, dito yan sa Inamutan, Manawag, Pangasinan. Yan, mag-enjoy kayo dito. Oh, katulad namin nag-enjoy. Yes po sir, salamat po. Thank you din po. Yes po, nag-enjoy kayo. Puntahan nyo po dito, Babas Eco Farm. Mababait po yung kanilang staff. Ayun, asikaso po kami. Safe siya. Kung
ang tanong nyo ay safe, safe siya. Ayan, dito po kami natulog. At safe naman po ang lugar. Tapos maganda pa siya. Tahimik. Kung gusto nyong mag-relax, dito lang po kayo pumunta. Perfect for lovers din. Baba's Eco Farm. Dito yan sa Inamutan, Manawag, Pangasinan. So nice na lugar. Mag-out naman. Sumasama ako. Tama ka. Opo, sige po. Yes, enjoy po kami, te. Opo, pumunta kayo dito sa Baba's Eco Farm. Recommended siya. Highly recommended. Ayan si ate. Napakabait ni ate. Lahat ng inyong mga kailangan ibibigay ni ate. Yes, kaya pasyalan nyo na to. Dito lang yan sa Inamutan, Manawag, Pangasinan. Baba's Eco Farm. Ayan, inulit ko sa lahat pa na hindi nakaka-subscribe kay Manang Maria. Mag-subscribe na po kayo. I-like, share, and click the notification bell para ma-notify po kayo pag may mga bagong video. Ay, hindi. Okay na.